also remind you that it was not teachers who pushed for online class. Hindi naman talaga kami. Bakit kami? Pero ang sinisisi ay teachers who simply follow the guidelines and rules set by their school, set by the DepEd, and not by the teachers themselves. Gumawa kayo ng content about DepEd. Tignan natin. Hindi teachers yung tinitira nyo. Sana nila gumawa ng videos. Talented. Kaya lang, sana ginagamit sa, ano, no, sa makabuluhan. Kaka-uplift ba ng confidence sa mga tao? Lalo sa mga audience nila. Kasi ang lawak na audience nila, guys. Diba? Kasi unang napanood ko dito yung nasa klase din sila. Hindi na nga okay din sa unang video na yun. Oh, nagganto-ganito pa siya ng... Basa tayo ng mga comments. Ayan, so sabi ni Kiko Owayalnu? Ano ba to? Baligtad ata yung name niya. Oh, shout out kay Kiko. Nakakatawa at striking talaga ang mga videos nitong page na to. But not all ay nakakatawa. No? Iba kasi ang nakakatawa, guys, diba? Sa nakakatawa. Nakakatawa, oo, pero nakakatawa, hindi. Yes, we are all struggling pagdating sa online. Struggle is real, ika nga. Pero we can't be left behind. Di tayo pwede mag-hashtag academic freeze dahil lang sa pandemic. O nga naman, anong gagawin natin, di ba? So, maraming paraan ang pwedeng abutin ang mga student para matuto. But then, you student, you have the hashtag academic freedom. You can choose kung mag-aaral kayo ngayon or wait nyo pa. Magka-vaccine, but always remember time is gold at ang opportunity not once. So yun yung sabi ni Kiko. Ito naman sinabi ni Valerie Ann Astillero Cabuang. Shout out kay Valerie. Valerie, lol, mema content lang, trash. Ito naman si Okin Villa Mayor Esguera. Meron siyang minention. Shout out kay Maris. Ayun, no, tignan nyo, guys, oh, meron silang rant na ginawa. Una ata dun sa parent, tapos sa teachers. O, napanood ko yung sa teacher, pero hindi ko rin tinapos. Kasi, as if naman, no, panoorin natin ang lahat ng panic bago mapanic. Mga nyo. Kailangan talaga ganun. May mga link siya ng parents rant, teachers rant, student rant. Yung sa student ata yung last na in-upload nila. Hindi daw napanood yung tatlong video, kaya daw ganito magsalita. Napanood ko po. And pare-parehong hindi maganda. Ito pa sabi ni Ann Almirante Oyoma, ang lala ng content na to. Sabi ni Jigs, shout out kay Jigs, we didn't want to have this kind of setup either. But still, we teachers doing everything we can and our very best to cope up with this new normal. And another thing, don't try to use the situation as a simple thing that can be treated as a joke because it's definitely not. Be in our situation, please. Very insensitive. How dare you use Dr. Jose Rizal? Sabi ni Kimberly Asan Shazar, this is the opinion from a shallow-minded person. We are teachers, yet we are still studying in a post-grad course. So we have experienced how the online class is going on, but we are not thinking in that way. You are not reading between the lines, dear. Sabi naman ni Kevin Hernandez, you have no idea how much inconvenient work we put in, so this new setup would work the most convenient way for students. This kind of content just pushes me to believe that academic freeze shouldn't be the option during this crisis. The mere fact that Filipinos are having hard time adapting and coping with the situation, the more that we should not stop learning for us to be ready any similar circumstances we would face in the future. Sabi naman ni Richard Abando, do you have the slightest idea about the stress your teachers are going through in preparation for online class learning to the online class itself? And may I also remind you that it was not teachers who pushed for online class learning. Yes, hindi naman talaga kami. Bakit kami? Pero ang sinisisi ay teachers who simply follow the guidelines and rules set by their school, set by the DepEd, and not by the teachers themselves. Bakit?
gumawa kayo ng content about DepEd, tignan natin, hindi teachers yung tinitira nyo. Mark Mojica, I'm a fan of Vin Sentiments and Daryl Yap. However, my take on this is that is just one side of the story. How about on the part of the teacher, of the school administration, even the DepEd, if only they know? Sabi naman ni Brian SC, just to remind, this is not a decision by the teachers. Correcto, hindi naman talaga eh. Maganda ng mga punto ng video. Very realistic talaga. But ang mali lang is, why teacher? Very offensive lang sa part ng mga teachers ito. Sabi naman ni May Young, attention seeker. Sabi naman ni Franz Louis, IMAS report na to, walang kwentang content, basura. Sabi ni John Ray Tabuada Villamor, if you're trying to implement the negative impacts of online classes and flaws of some teachers, I do hope you have also emphasized on the good sides and effort of the teachers. I know we're celebrating Buwan ng Wika, but I'm Cebuano. You might not understand my point if I speak my language. The same way this video failed to show the point of continuing education despite in the challenge. Sabi naman ni Dimple Aquino, but you always have a choice to enroll or not to enroll. That's simple. Sabi naman ni Paul LJ Macario San Miguel, this is merely the reason why education is much needed during the time of uncertainty. Your attitude towards the new setting of learning and teaching that you expressed through your vlog was really a cause of mental pandemonium to other learners who are willing to adjust and embrace this so-called new normal. You do not know the hardships of us teachers, but we cannot say no to the call of our duties, no matter what the situation is. Teachers are always around to educate the learners. I admire your guts in doing that, such vlogs. But a piece of advice coming from a teacher, since you are just at home, talk to your parents and bond with them. And to your parents, filter the things to be filtered for your child's awareness, self-realization, and self-discipline. Masabi naman ni Jomar Paige, alam nating hindi pa tapos yan. Kilala natin si Derek. Hindi siya one-sided. Sa mga naunang KPL, parehong may part yung teacher and student. Kaya siguro, magre-release din siya patungkol sa mga teacher. Hello, nauna nga nag-release yung sa teacher eh. Meron na nga rin sa parent. And bakit pa kasi gumagawa ng ganito? Para ano? Para pag-awayin ba? Kasi parang ako sa nakikita ko dito, parang napaka-bad influence lalo sa mga kabataan. So parang tinitrigger pa lalo na tinitrigger yung mga kabataan na ilabas, kung sino man yung nandito, teacher or parent, ilabas kung ano yung talagang nasa sa loob nila in such a way na hindi naman talaga tama. Hindi, eh, mali yung way. Pwede naman tayong maglabas ng ating mga sa loob ng nasa maayos na way, sa maayos na pamamaraan. Pinupost mo pa sa social media. Diba? So, napaka-broad ng mga nanonood niyan. Lalo sa mga bata ngayon. Ay nako, kahit ano pang sabihin nyo, mali. Mali yung way. Mali yung way nila ng pagpapahayag nila. Kanilang damdami. Sabi ni Jillian Sara Penales Kalimat, this is way, way, way too much to all my former students. I hope you won't see any good thing in this video for you to follow. Please don't take this against your teachers. This is not only your battle, but everyone's battle. No matter how many problems you are facing right now, don't forget the value of respect. Respect for all the sacrifices we have been giving for this job in any circumstances. So, sabi nga, ang respeto, eh, kusang binibigay yan. Pero nakakalungkot kasi hindi na nakikita talaga ng kusa rin sa mga karamihan sa mga tao ngayon, lalo kabataan. Kasi dahil sa mga gantong ganong mga influence. KC, I didn't finish the video. It emits bad vibes. Sabi naman ni Balbarin Haname, napanood ko rin yung video nila ng side ng teacher at hindi rin yan maganda. Yes. Ito ba't ayaw ipakita yung pangalan? Ching-chong yung pangalan niya. I guess we have different views. For me, inside short films like this reflect reality. Vin Sentiments is known to those who follow the page for its content. Yung actor dito, for example, nag-viral na dati kasi marami rin di nakaintindi na hindi naman niya actual na sinagot ang teacher. Like in this case, sa isip niya lang. Kaya nga po KPL, kung pwede lang. Kahit na.
Siguro magagawa na lang ng mga nakakaintindi sa sitwasyon ngayon ay paliwanag sa iba. I'm one with teachers na nahihirapan din sa gantong setup. I understand parents na nangangapa. Sabi nga po sa video for the teachers POV, lahat po tayo mag-a-adjust. Hindi magandang paraan para ilabas ang saloobin, sabi ni John David Martin. This is rude. Offensive sa part ng teachers. Gets ko point nyo. Pero sa tulad kong guro, masakit to sa puso. Alam ko na way nyo yan para i-express gusto nyong iparating. Pero yung pamamaraan talaga ang di ko sang-ayon. Pinupush natin ang GMRC lalo sa ating mag-aaral. And aminin man natin o hindi, may ilang kabataan na kapag napanood to ay maaring gawing normal sa kanila ang pagmumura at maling paglabas ng saloobin. Baka ang maging dating sa kanila ay cool ang ganitong pamamaraan. Let's use our influence properly. God bless us all. I-remind ko lang kayo na hindi lahat ng uso ay dapat gayahin. Gawin palagi ang tama na ayon dapat sa moralidad. Hindi porket may freedom of expression ay dapat na natin gamitin ito abusively at mangapak naman ng iba pang karapatan. Sabi naman ni Jedda Ann Princess M. Ranieses, kaya madaming batang bastos. Dahil sa mga di pinag-iisipang videos, di nyo alam, hirap na mga guro para maturuan lang kayo. Imbis na pasalamatan nyo sila sa sakripisyo na binigay sa inyo, puro pa kayo reklamo. Bakit sa tingin nyo ba, kayong mga students lang nahihirapan? Kami din na teachers. May pamilya din na mga guro, tandaan niyan, pero nagsasakripisyo sila dahil sa inyo. Basta ako, wala ko naging teacher na iyakin. Lahat ng naging teacher ko, matibay ang loob. Hindi nanunumbat ng tungkulin, nanunumbat. At pinaghirapan, at hindi umaaral kung hindi natatamaan. So, anong ibig sabihin? Talaga nagpapatama siya sa teachers? Ganun ba? Huwag ka mag-teacher kung makitid ang utak mo, kung manipis ang balat mo, at kung hindi mo kayang tanggapin na bahagi ka man o hindi. May mali sa sistema. Kami ba nagpalakad ng sistema na yan? Nagpanukala? Isipin mo rin kasi yung mga audience mo o yung mga nakakabasa dyan sa mga pinopost nyo. Mga gumagawa dyan ng mga groups or page. Yung reason kung bakit mo gagawin yung isang bagay na yan. It's because para lang ba sa fame? O para lang ba kumita? Ganun ba? Diba dapat ang ginagawa natin unang-una makatulong? Magbawas ng mga negative na nangyayari sa paligid natin? Hindi magdadagdag pa tayo. Point nung tatlong rant na yan, nung parent, nung student, nung teacher. Diba sa parang nakikita ko dito, parang pinagsasabong-sabong lang yung tatlo eh. Tapos yung mga nagpost pa ata, parang mga kabataan na, ano ba, nasa legal age na ba sila? It's obvious naman na parang naninira sila dun sa video eh. Nakita mo sa video na yung kausap niya, yung sinasabihan niya, it's yung teacher niya, diba? Yung mom niya. Sa Cybercrime Prevention Act of 2012, so sabi ni Attorney Claire Castro, na pasok sa cyber libel ang paninira ng kapwa gamit ang social media. Paninira yun eh. Diba? It's very clear sa pinakita nila. Diba? So, maaari pagbayarin ng danyos ang mapapatunayang nanira ng kapwa sa social media, lalo na kung nasira ang reputasyon ng biktima. Sirang-sira talaga. Kaya alam nyo, ang daming mga bagong teachers ngayon, isa sa mga dahilan kung bakit di na sila nagpapatuloy, natotrauma sila doon sa mga bata. Naku-culture shock sila. Kasi ang daming kabataan ngayon talaga na nabibi ay sila. Ang daming ways. Isa na yan yung malaking factor dyan, yung social media. Ang nga teacher, nabubuli ng estudyante eh. Alam, hindi makabana to si teacher kasi pagka napuno si teacher, sabi naman ni attorney dito, kung hindi naman daw nagbigay ng pahiwati ang nagpost kung sino yung pinatatamaan niya, ha, hindi siya mapaparusahan. Pero kasi kita-kita niya sa video, di ba? Kung sino yung inaatake. Bagamat importante ang karapatang ihayag ang mga hinaing, sabi ni attorney, kinakailangan gawin ito sa tamang way. Tamang pamamaraan. May nangyari din yan sa lugar namin dito. Nanira yung youth na yon, nagpost na laban dun sa mayor. Underage pa. Hindi naman pwedeng kasuhan yun kasi bata yun. Tapos may child protection policy nga. So, ang magulang po yung pinatawag. Magulang kasi hindi pa naman pwede yung bata talaga iharap sa ganun. Kailangan pa rin protektahan, di ba? Ang magulang yung pinatawag. Pinapunta sa munisipyo at pinagpapaliwanag. Mga kabataan, ingat-ingat tayo sa paggamit ng
ng social media. Hindi pwedeng basta ka lang may gagawin na ganyan, vlog-vlog ka or magpo-post ka kasi gusto mo lang, ganyan. Dapat tignan mo rin yung mga consequences sa mga ina-upload mo. Alam nyo ba na yung mga teachers nyo, mga teachers natin, na isa sa ating mga leaders, na mumubog sa atin para maging leader din tayo someday? At yung mga leaders na yan, sila yung mga nasa authority para gabayan tayo, turuan tayo. Kung nagbabasa ka ng Biblia, sabi ni Lord, di ba? All governing authorities ay under ni God. Si God yung nagtalaga dyan. Yung mga authorities na yan na na-establish, ano pa man yan, in-establish yan ni God. Merong reason si God kung bakit sila nandyan. Consequently, he who rebels. So, kita-kita mo naman na sa, yung nasa puso nila, pagre-rebelde. He who rebels against the authority is rebelling against kay God. Ay God ka, hindi nakikinig. Dapat we learn to, we learn how to submit sa mga authorities natin. Mga authorities na yan, yan yung parents mo, teachers mo, diba? Yan yung mga government officials natin. Kung nag-church ka, diba? May mga leaders din kayo sa church. Dapat you must respect them. Dapat nga hindi na sinasabi eh. Grabe na ngayon sa panahon. Pansin ko parang hindi na talaga, sa panahon ngayon, hindi na talaga ganun binibigyan ng mataas na respect ang mga teacher. Samantalang nung araw, no? Ang tataas ng respeto sa mga guro. Ayan, sa video na pinalabas nyo, diba? Sorry ah. Kasi pinag-aralan nyo ba? Kasi parang hindi nyo alam yung talagang setting ng online class o ng new normal na to pagdating sa education. Tapos pinapakita nyo pa na puro rants na lang. So yun, so bago saan tayo mag-upload ng mga videos na ganyan, inaaral muna talaga. Kasi lalabas lang na wala tayong alam. So yun lang, okay na yun. Kung inaantay ko rin kung ano mangyayari, kung hingi ng tawad, di patawarin natin. Ganun lang naman sa life. Kung hindi hihingi ng tawad o di hindi, basta ito lang masasabi ko sa nag-create ng mga o nasa likod ng mga videos na yan. Isa na rin ako sa nag-send ng petition. Hindi talaga magandang ehemplo sa mga youth natin, lalo ngayon. Bago ko in-upload tong video na to, bago ko ginawa, pinag-isipan ko rin. And alam ko marami mang babash dyan. Maraming salamat nga pala sa panonood ng mga videos natin. Salamat din sa mga nagpa-follow sa Facebook page natin. Ayan, i-follow nyo yung ating Facebook page. Ayan, and salamat sa mga nagla-like. And shout out dito sa mga products na to. Hindi pa natin nagagawa ng review mga bagong release nila to sa Pop 31. Kung napanood nyo yung last video natin na nag-interview tayo din sa isang tao behind that new business. Dala sila ng mga freebies. Maraming salamat, Prof. 31. Isa to sa mga ipapag-giveaway natin kasi na-reach na natin ng 300 subs and almost 2,000 viewers na tayo, guys. Mabagal man, mayroon pa rin progreso. Yung mechanics pala ng natin, guys, ng pag-giveaways natin, basahin nyo, nandyan sa link sa description box, ilalagay ko. Ayan, sa page natin. And tignan nyo lang dun, guys, and pipili ako doon ng mga makaka-follow. May mga nag-join na kasi pero hindi na-follow nung iba. So, basahin natin maigi, guys. Maraming salamat sa mga nagko-comment sa mga videos natin, sa mga bibigay ng likes, sa mga unlike, salamat na din sa inyo, sa mga nag-share ng videos, sa mga patuloy na nagbibigay ng suporta sa ating channel. Maraming salamat po sa atin. Yun lang, guys. Ingat sa ating lahat. Hearts and